ano pa kayo nga dito sa dito ko. Yeah guys, good afternoon. Welcome to our YouTube channel, The Seniors Agri Farm. Please subscribe The Seniors Agri Farm! Guys, dari kami kay mo ko ang ako ng mga tao. Ang tawag sa Bisaya, gagahit. Lakat ng mga damo sa aming mga tanim. Yan, ginadinisan namin. Kasi matagal na itong ginadinisan. Mahaba na yung mga damo. Yan. Tapos, sabay na rin yung linis na sa gilid ng aming taniman ng palay. Yan po. Ayan sila. Pupunta kami doon. Pupunta kami doon guys. Kasi doon yung mga saging namin, yun, i-develop ko naman. Bigyan ko naman ng atensyon yung aming saging. Palinisan ko yan. Yung mga niyog ko, marami akong niyog dyan. Mga maliit pa, palinisan ko para madali lumaki. Yan, yung aming ginagawa dito. Tuloy-tuloy lang ang aming development. Araw-araw dito kami para sa pag-develop ng aming mga farm. Yan, mga magaling sila Mike, palagyan mo lang Mike, binit ha. Ganyan mo Mike yung binit para ganyan Mike para ilustrat ang dayon. Ito ang ating mga kasamahan dito sa ating farm. Kami din matutanda dito sa kanila. Ito itong labati. Itong dalawa, magpinsan to. Michael Verde and Elmer Verde. Tapos yung doon sa kabila, yung kakuliglig doon, si Nomer Villa at Joey Verde. So, sila lahat mga kamag-anak namin. Yan. So, malapit sila sa akin, mga kamag-anak. Pero kita ninyo guys, yung may mga bago kita ng niyog. Yan nila yung mga niyog. Tapos yung mga saging. Yung mga maraming mga fern dito. Sabi ng anak ko, huwag yung mga fern. Yung mga indigenous trees, huwag putulin. Yun. Dapat palakyan yan. Okay. So tama yung ginagawa ng aking anak. Huwag putulin yung mga indigenous trees. Yes. Anak ini na guys. Ito ang mga puno yung para makita.
pagdating sa paglinis. Kasi lumaki sila sa bukid. Sila ang nagawa nila. Kapag sa bukid ka lumaki, ibig sabihin, magaling ka mag-ano. Magaling ka mag-gahit. Okay. Kasi bata pa kami at turuan na kami ng aming makala para mag-inis na okay. Magaling kami, mga bata pa kami, magaling na kami mag-gumis ng aming bukid. Marunong na maghahit, magaling na maghahit. Kasi bata pa kami, tinuturuan na kami ng aming mga magulang paano mag-gahit na tinatawag na gahit. Diba? O, tingnan mo guys. Tingnan nyo yung gapas. Yung gapas, yun. Correction ng ating kasamahan. Ang gahit sa Tagalog ay gapas. Ginagapas yung mga damo na mga mataas. Kasi pag hindi mo gapas to mga mataas na damo, matagal mag-taki yung mga maliit na mga tanim. Ito, marami akong aking mga tanim mo, maraming kahoy. Mga kahoy ko. Hanggang doon. Lawak itong aking kahoy. Kahit ka lang saan lumingon, mayroong kahoy. Mayroong ka makita kahoy. Pag marami kang kahoy guys, pagka-contribute ka ng magandang oxygen. Maka-inhale ka ng mga magandang oxygen kapag dito ka. Kasi maginaw ang paligid pag maraming kahoy. Yan, fresh air yung ma-inhale mo dito sa lupa na ito pag maraming kahoy. Yan ang pinaka-importante na marami ako dyan mga tanim, bagong mga tanim ng mga tao, ng mga niyog. Kung putol-putulon na ninyo ang ang mga liay. Mga liay pang putol na. Itin Sandre, Mike. Itin Sandre. Agad mapas. Hindi maglata. Yan. Ako. Walang problema. Malapad no? Malapad na yung aming dyan. Basta nasa kilid na Mike, imana mo ko na para ma-adapt ito sa ilagom. Palahon ko. Taro Mike no? Taro. Tatay yun. Ako sana kung sino ay tatay tagali. Ang ginagawa namin dito araw-araw. Mahirap, pero lalo ka na parang magandang pakiramdam mo pag makita mo yung mga tanim mo, mga masigla yung mga tanim mo, mga tanim na namin. Ngayon guys, magpagawa ka ng magpagawa kami ng mga yung bahay na kubo, bahay kubo. Marami akong butong. Tingnan mo guys, yun. Pakita mo. Guys, yan.
yung kawayan, bamboo. Na, iba ang butong na sinasabi, iba ang kawayan. Pero in general, nabilong sa kawayan. But may specification ang butong sinasabi at saka kawayan. Ang kawayan ay yung may siit, may matulis. Ang butong wala, plain yung butong. Yun. So ang maliban dito ang ginatanim ng mga tao dito sa aming lugar ay butong. Hindi kami sa ng kawayan. Kasi pag kawayan na itanim mo dito, mahina ang gagamit ng kawayan. Kasi sa mga project, walang mga project dito na ang ginagamit, kawayan. Mostly ang ginagamit dito, butong. Pag magawa ka ng mga bahay, yung mga konting mga budiga, para lagyan ng inyong palay, yan. So, marami akong kawayan. So nga, ulit ko nga sinasabi, noong una, pagtingin mo doon, open. Tingin ko sa kanan, open yung lupa dito, walang mga tanim. Tingin ka sa kaliwa, ganun din, walang mga tanim. So, paano matili mataniman? So, yun. Nang nag-limit itong lupa na to, pinag-isipan namin ni Mrs. Natamna namin ng yung 7 hectares namin na lupa dito, tinaniman ko ng kahoy lahat. Tinanim ko ng kahoy ko lahat. Parang mini forest na to, yung una. Guys, tingnan mo guys. Ipakita mo guys yung sitwasyon ng kahoy doon sa kabila. Sa kabila. Yan. Tingnan mo guys. Hanggang doon o. So guys. So kung nakita nyo guys, yung nakita nyo yung papakita ko sa inyo. Noong una, 2012, 2013, ito na kalaki. Ito na ang sitwasyon ng lupa na ito. Parang mini forest na. Mini forest na. So kita nyo guys, maraming tanim. Pumasok ka dito mga bandang mga alas 5 ng hapon. Ay nako, ang ginaw-ginaw ng sitwasyon dito. Hinahanap ko ang ginaw ng tuwing hapon. Pag-harvest namin ng aming kahoy, hindi agad namin na replanting yung lupa kasi busy ako kaya mayroon akong trabaho. Nakapasok ako ng trabaho sa aming bayan bilang punsiyal. So busy ako sa pagserbisyo sa aming bayan. Sipi, marami na ginaserbisyo, no? Buong bayan ng Amindan yung ginaserbisyohan mo. So dapat nakafocus ka sa inyong serbisyo kasi public servant ka. So hindi maganda na public servant ka na wala mo palagi ginagampanan yung tungkulin mo sa bayan, sa mga tao. So hindi na pabayaan ko to, itong lupa na to. Kunti lang yung nataniman ko, hindi lahat. Pero sa ngayon, pagbalik ko na ngayon, ay tapos na yung aking serbisyo. Yun naman, sigura naman ako maglinis dito. So, napalinisan ko to. Yung mga bakanting lupa na walang tanim, tataniman namin yan. Mayroong niyog, mayroong saging, kahoy, akasyamanggyum na kahoy, gemelina na kahoy, mahogani na kahoy. Tapos yung sinabi kong mga butong. Lahat na pwede, basta't mapakinabangan, pwedeng itanim dito. Yun nga, kahapon, sinabi ko, naglinis ako dyan sa kabila. Taniman ko ng mga okra yan. Okra, luya, yung abalong,
Anong abalong? Ano tong abalong tong? Yung utan, hindi, yung gabi. Gabi. Nalimutan yung malimutin na yung senior citizen. Gabi. Yan. Yan, okra, yan. Maganda ang okra dyan. Tapos yung, ano yung mabango, tanglad. Taniman ko ng tanglad. Kasi sa ngayon, ang tanglad, ginabili na ngayon ng tanglad. By pieces na. Piraso na yung pagbili or 4 kilo. So, pwede mo taniman yung mga bakanting luti ng tanglad. Mabango yun. Pwede pag magsaing ka ng mga nilaga, pwede mong ilagay yun sa yung inasaing. Maglitson ka, maganda, mabango ang litson. Ay, masarap. Talaga ang litson. Pag lagyan mo ng tanglad. Yan. Guys, video ready na yung ako. Konti na lang, ready na yung aking palayan. Yan. Pwede ko na itong dahirikan. Ano ko lang, iayos ko yung mga gilid. Linisan ko lang yung mga gilid niya. Tapos, iararo mo yung mga gilid. Yung mga bababaw. Dapat isangka mo para maganda yung paligid niya. Sangka mo ng araro. Ganyan, isangka yung tawag. Tapos, pala mo. Gitna yung mga medyo mataas-taas. Paanuhan mo ng kuliglig. Agyan mo ng kuliglig. Yan. Tino na tinatawag. Pwede mo na maderika. Yun ang mga gawain dito. Sige, tuloy-tuloy yung pagpakuliglig. Hindi na ako mahirapan. Kasi pag umulan, magkaano lang ako ng tubig. Marami na itong tubig kasi ready na ang aking mga diet. Yung mga punungan ko, okay na. Kasi nasiminto na. Tingnan mo guys, yung mga pinasiminto natin. Pinasiminto ko. Yan. Yung mga debris ng kalsada, mga bato na tinanggal yan, nagbili ako sa mga kontraktor. Mura lang yung bigay nila sa akin. Mura lang. Kasi tinatapon na nila, kung minsan tinatapon na nila sa mga bababang sa bababa ng kanilang mga kontrata na kalsada. Sa gilid. Yan. So, nag-approach ako, binigyan nila ako. Marami, siguro mga 15 trucks nga huwo ang aking nabili na mga debris dyan sa labas. Dami-dami dyan sa labas. So, gina-reserve ko lang dyan. Sabi ko, ano lang dyan, stockpile lang natin yan. Darating ang panahon, yon ay magagamit natin. Very useful ang debris. Very useful. Kasi bato yun eh. Hindi madaling matunaw. Ay, siyempre, magawa ka ng mga drainage mo. Kung ano lang, ilagay mo yung lupa sa sako, sa sako ng simento. Pagka sira ng simento, mabulok yung sukot ng simento, wala na, madali nang masira. Pero itong debris ng simento sa kalsada, hindi madali-daling matunaw. Tatagal yan. So lahat yun ang ginagawa ko. Sabi ko Mrs., mapakinabagan natin ng maganda to. Takpay lang natin yan yung mga debris. So yun, ginawa ko yun in preparation sa aking plano dito sa aking farm. Sabi ko, patuloy yung ating pag-construct ng ating farm. Patuloy yung development natin. Kung may swerte, yan, tuloy-tuloy. Sabi ko sila, magagamit natin yung ating mga stockpile dyan, yung mga debris na simento. So malapit na matapos yung aking yung mga drainage ko. Yung mga punungan ko, madali na lang. Siguro
Mga 2 days na lang, 3 days, tapos na. So pag ulan, ready na. Ready na para papasukan ng tubig. Hindi na masira yung mga ano ko, yung mga dike ko. Yan. Nagawa namin dito. So, saka aking mga tingnan niyo yung aking, parang naghina yung aking saging. Kasi napabayaan ko eh. Sinabi ko napabayaan ko, hindi ko nalinisan. Pero linisan ko naman to. Tapos, lagyan ko ng fertilizer. Lagyan ko ng mga organic. Yung aking, bago ako nagpa-tracer, bago ako nag-harvest ng aking palayan, i-stockpile ko doon yung aking uhot. Yung uhot, dapat hindi sunugin. Bawal magsunog ng uhot. Kasi mayroon tayong national law pag-abot sa uhot. Sinasabi sa Department of Agriculture, so sa mga taga-agriculturist, ginadisseminate nila yun, ginaseminar nila yun sa mga kabaranggayan, sa mga farmers, na yung uhot ninyo, huwag niyong sunugin. Stockpile ninyo, after 6 months, bulok na yan. So, pwede ninyo magamit as organic fertilizer. So, yun pinakasimple. At ako naman, sa aking mga pagseminar sa agriculture, kasi ang aking ang aking chairmanship is agriculture. Sa agriculture ako nabilong. So marami ako mga natutunan sa pag-abot sa agriculture. Yun, pina-implementar ko dito, pina-apply ko dito sa aking farm. Kung ano yung nakuha ko kaalaman doon sa agriculture, pina-apply ko dito sa aking farm. Yun. Dapat gamitin mo sa tama yung kaalaman mo pag-abot pagdating sa farm, sa agriculture. Guys, huwag ninyong kalimutan i-like, i-subscribe, i-comment or reaction. Huwag ninyong kalimutan pindutin ang bell button para masubaybayan nyo, mapanood nyo ulit yung aking i-upload na mga videos. Thank you so much and good afternoon.